Welcome or welcome back sa Tagalog Crime Stories kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasanay sa mga ito sa Tagalog. Kung gusto mo man ganitong contents, you're in the right place. Make sure to hit like and subscribe. Also, turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na supportahan ang aking channel, you may do so by checking these options. Si Maya Mangaliman Zamiliete, o kung tawagin ng mga malalipit sa kanya na Maya ay ipinanganak noong Labor Day, May 1, 1981 sa Sur. Siya at ang kanyang limang kapatid ay lumaki sa isang mapagmahal na tahanan kasama ang kanyang mga magulang na sina Pablito at Naomi Tabalanza. Matalino si Maya at naging top 5 siya sa kanilang klase noong elementary. Taong 1995, nag-immigrate ang kanilang buong pamilya sa Honolulu, Hawaii. Pumasok si Maya sa Redford High School kung saan naging parte siya ng dance at theater clubs at iba pang academic organizations sa eskwelahan. Noong labing pitong taong gulang naman siya ay nagtrabaho sa McDonald's malapit sa Pearl Harbor kung saan dito niya nakilala ang kanyang high school sweetheart at kalaunan ay naging asawa na si Larry Miliete. Si Larry pinanganak din sa Pilipinas pero katulad ng pamilya ni Maya, nag-immigrate din ang kanyang buong pamilya sa San Diego, California. Pero may bayulenteng nakaraan si Larry. Noong 17 taong gulang ito ay naging parte ng gang. At noong April 30, 1997 ay sinaksak niya ang 17 taong gulang na lalaki. Naisugod agad ang biktima at hindi ito namatay dahil nakarecover din ito sa ospital. Pero si Larry kasama ang dalawa pang miyembro din ng gang ay kinuha ng mga pulis. Nakalabas siya matapos siyang piyansahan at dito na nagdesisyon ang ama ni Larry na si Benito Meliete na lumipat sa Hawaii para sa bagong simula. Ang ama ni Larry na si Benito ay isang retradong US Navy na nag-serve ng 20 taon bilang US serviceman. Nang makatapos si Larry at Maya ng high school ay nagdesisyon sila na magpakasal. Pero kahit kasal na ang dalawa ay hindi agad sila nagbalak magkaanak dahil hindi pa nila kayang tustusan ang mga posibleng pangangailangan ng mga ito. Kaya nag-enlist o nagpatala si Larry sa US Navy habang si Maya naman ay nagtrabaho bilang isang civilian contract specialist at nang nasa maganda ng estado ang kanilang buhay para bumuo ng pamilya, ay nagdesisyon silang mag-asawa na lumipat sa San Diego, California. Nag-enroll si Maya at ipinagpatuloy nito ang pag-aaral sa University of California, San Diego kung saan nakagraduate siya ng may honor. Napanatili niya din ang parehong posisyon bilang isang civilian contract specialist sa San Diego Naval Base sa 32nd Street Naval Station habang si Larry naman ay nakakuha ng posisyon sa Naval Medical Center. Noong January 2010, ipinanganak ni Maya ang kanilang unang anak na babae na si Larry May. Makalipas ang isang taon, ipinanganak niya ang kanilang pangalawang anak na si Maylani. At pagkatapos ng limang taon noong 2016 ay ipinanganak niya ang kanilang uniko iho na pinangalanan nila na Tristan Lazarus. Kahit sa busy niyang schedule bilang isang ina, asawa at contract specialist, marami siyang hobby o pinagkakabalhan tulad ng mga outdoor activities. Mahilig siya sa hiking, dirt biking, bumiyahe sa iba't ibang mga lugar at camping kasama ang kanyang pamilya. Passionate din siya pagdating sa musika. Ayon sa kanyang kapatid na babae na si Mary Chris, ay tinuruan nito ang sarili kung paano magpiano at maggitara. If I can't help falling in love with you. Ayon sa kanyang mga kapamilya, bukod sa mga magagandang katangian ni Maya, siya ay matatawag na napakabuting ina sa kanyang tatlong anak. Tinuruan niya ang kanyang mga anak na maging mapagbigay at matulungin sa ibang tao. Isang beses nung bumisita sila sa Pilipinas ay namigay sila ng mga school supplies sa mga estudyanteng hikahos sa buhay. Mukhang sa paningin ng ibang tao, ang kanilang pagsasama ay perpekto. Pinapalaki nila ang kanilang tatlong anak sa isang tahimik na lugar sa Chula Vista. Pareho din silang may maganda at stable na trabaho at meron silang malakas na support system na nagagaling sa kanilang mga kaibigan at kapamilya sa California. Pero ang tanong ay ano ang nangyari sa kanilang magandang relasyon at paano ito umabot sa isang magulo at toxic na relasyon na humantong sa paglaho ng isa sa kanila na parang bula? Ang relasyon na masaya sa simula ay sinubok ng panahon at sa pagdaan ng mga araw at mga taon ay isa sa kanila ang natukso. Di umano ay nahuli ni Maya na ng babae si Larry noong 2020 kaya ito ang nag sa kanya para hingin ang tulong ng isang divorce attorney. Ayon sa pahayag ng isa sa mga kaibigan ni Maya ay meron din na pisikal na pang-aabuso na nangyayari sa loob ng bahay ng mga milyete. Isang beses ay sinakal di umunin ni Larry si Maya hanggang sa mawalan na ito ng malay. Kaya sa takot nito para sa kanyang sarili at sa kung anong mangyari sa kanyang mga anak, ay sinabi nito kay Larry ang plano niyang mag-file ng divorce. Dahil na rin sa mga nangyayaring pang-aabuso ni Larry kay Maya, ay isa sa mga kaibigan nito ang nagbigay sa kanya ng isang address ng kondo kung saan pwede niya itong puntahan kapag malala na talaga ang kanilang away mag-asawa. Dahil sa hindi maayos na lang relasyong mag-asawa, noong January 7, 2021, nakipag-usap na si Maya sa isang divorce attorney. Ayon sa kanyang kapatid na si Marie Chris, ay nag-usap si Larry at Maya na i-finalize ang divorce pagkatapos ng birthday ng kanilang panganay na magaganap sa January 9, 2021. Kinabukasan, kinontak ni Mary Chris si Maya para i-confirm kung tuloy pa ba ang kanilang napag-usapan na pagpunta sa Bear Lake dahil doon gaganapin ang birthday party pero hindi ito sumasagot sa kanyang mga text o tawag. Dumaan ang tanghalian at tapunan ay hindi pa rin siya nakakatanggap ng text o tawag mula sa kapatid kaya naman nagdesisyon siya na tawagan si Larry. Nang tinawagan niya ito ay sinabi ni Larry na nagkulong si Maya sa kanyang kwarto buong araw at ayaw nitong lumabas. At dahil sa malayo ang bahay ni Marie Chris ng isang oras sa bahay ni na Larry ay kinontak niya ang isa sa kanyang mga kapatid na lalaki na pumunta sa bahay ni na Maya. Noong 6.30pm ng gabi, dumating ang kapatid ni Maya sa bahay ni na Larry at nakiusap ito na makita si Maya. Pumasok ang kapatid ni Maya sa loob ng bahay at dumiretso siya sa kwarto nito. Kumatok ito pero walang sumasagot. At dahil sa akala nito ay gusto lang mapag-isa ni Maya, ay umalis na siya ng bahay. Sa labas ng bahay ay tiningnan niya ang bintana ng kwarto ni Maya mula sa labas at ayon sa kanya ay nakapatay ang ilaw sa loob nito. Ayin sa kanya, sinabi ni Larry na nag-aalala siya sa kanyang asawa dahil ayaw nitong lumabas ng kanyang kwarto. Idinagdag nito na siya ay nasa trabaho buong araw, pero kalaunan ay pabago-bago ang sinasabi nito sa mga kapamilya ni Maya. Isang beses, sinabi nito na pumunta sila sa beach kasama ang kanilang bunsong anak, tapos mag-iiba ulit ito at sasabihin nito na hindi niya nakita ang kanyang asawa dahil siya ay nasa trabaho. Hindi pa din nila makontak si Maya dahil nakapatay na ang cellphone nito. Ayon sa kanila ay kilala nila ito na hindi pa ang kaarawan ng kanyang panganay na anak at hindi din ugali ni Maya na mawawala na lang ito ng walang pasabi. Dahil sa sobra nilang pag-aalala dito, pumunta ang ama ni Maya sa bahay ni Nalari. Lahat ng miyembro ng pamilya ay nasa loob ng bahay bukod kay Maya. Sinabi ulit ni Larry na nagukulong si Maya sa loob ng kwarto at ayaw nitong lumabas. Nagpumilit ang ama ni Maya kaya ginamit na ni Larry ang susi para makapasok ito sa kwarto pero wala si Maya sa loob. Sinabi nito agad sa ama ni Maya na baka naglalakad ito o kaya nagahiking o kaya nasa wine tasting kasama ang mga kaibigan. Buong araw na naghintay ang pamilya ni Maya pero wala silang narinig mula dito. Kaya noong alas 11 ng gabi, hindi na nakapagpigil si Marie Chris at kinontak nito ang mga pulis. Sa una ay nakipag-cooperate si Larry sa mga pulis at sinabi nito na bago mawala si Maya ay nag-away silang dalawa. At noong January 11, nagsimula ang investigasyon ng mga pulis sa pagkawala nito since anyone has heard from Maya Miliette. The Chula Vista mother of three was reported missing by her family, and they're now growing more concerned with each and every passing day. Our ABC tennis reporter Laura Acevedo checked back in with her family and the police department for an update on the search. Opisyal na sinimulan ang paghahanap kay Maya pero ang ipinagtaka ng mga malalapit sa pamilyang Miliete ay hindi man lang natulong ang asawa nito na si Larry. Ayon sa isang source na malapit kay Larry ay may katubito na merong ibang lalaki si Maya noong 2020 at ibinahagi sa kanya ni Larry na gusto nito na kumontak ng hitman para ipapatay ang kalaguyo ni Maya sa halagang $20,000 o 1.1 million pesos. Pero sa pag-iimbestiga ng mga otoridad ay wala silang nakita na magpapatunay na nagkaroon si Maya ng kalaguyo o kumontak si Larry ng isang hitman. Ginanap ang isang vigil para kay Maya pero hindi dumalo si Larry. Sa parehong araw ay nagpa-interview ito sa isang news agency tungkol sa pagawala ng kanyang asawa. It's been almost a week now and mm -hmm. you haven't seen her or heard from her. You have three kids with her. I mean, this isn't like her. No, not this long. Um, that's the concerning and alarming part is uh, she wouldn't be gone this long. But you guys were married 21 years? 21 years, uh, May 21st of this year, so 20 years, it'll be 21 this year. Wow, what do you yeah, love then, about Maya? Oh, I love everything about her. She's um, very smart, um, kind, basically just her, herself, her personality, just everything. And probably her love for life, she loved to hike, right? Oh yeah, yeah. She, you know, just her outgoing personality. And probably a great mom. Oh yes. Yes, she is. How are your kids taking that? Uh, that's my main focus for now. Um, That's why I'm very thankful for um, my sister-in-law, Mary Chris, because she's handling all this media attention. She's actually doing everything that I should be doing, you know, out there. But at the same time, I'm just making sure, you know, it's as normal, like a normal day for them. But I try to minimize the impact that it has on them. But although, even though I'm trying to do that, I notice they know what's going on. What about the that don't even know you let Yeah, that's the thing about the media part. You know, um, it's upsetting sometimes that, you know, people, you know, make implications and, you know, like domestic violence. I'm like, really? Her brothers are here, her three brothers, and they know uh, our relationship. I've always been open to the family about our relationship, and they know I've never touched a sister. So they're like, yeah, the media is sometimes they don't get their story straight before putting it out there. We get it. I mean, you know, whatever makes the biggest impact. And I'm thankful for that because whatever promotes helping find my wife, Maya, um, whatever it takes. Lumutang din sa investigasyon ang tunog na nahagip ng isang CCTV malapit sa bahay ni Nalari. Ayon sa espekulasyon ay ito ay galing sa putok ng isang barel at ito ay na-record noong January 7 alas 10 ng gabi. Kung matatandaan mo, ito ang huling araw na nakitang buhay si Maya. Bukod dito ay nadeskubre din nila na umalis si Larry gamit ang sasakya na black SUV ng labing isang oras noong araw na huling nakitang buhay si Maya. Iniwan ito ang kanyang cellphone sa bahay kaya hindi alam ng mga pulis kung saan ito pumunta. Nagkaroon ng probable cause ang prosecutor para kumuha ng search warrant sa bahay ni Nalari kaya sa unang pagkakataon ay hinalughog ng mga pulis ang buong bahay ni Nalari. Kinuha ng mga pulis ang sasakyan nito na black SUV at gumamit ang mga pulis ng luminol para makita kung may mga traces ba ng dugo sa loob at labas ng bahay. Ayon naman sa divorce attorney ni Maya ay matindi ang pangako sa nilari kay Maya ng pakikiapid na nagsimula noong 2020. Merong isang beses na nag-request ito sa supervisor ni Maya na dapat ilipat ang mga lalaki na kasama ni Maya sa ibang department dahil ayaw nito na napapalibutan ng asawa ng mga lalaki. Ibinahagi din ni Maya sa kanya na palala ng palala ang pagiging desperado ni Larry na umabot sa punto na nagtetext ito sa kanya at sa mga kapamilya niya na mga Bible verses tungkol sa pakikipid. Inalartuhan din ng abogado ni Maya ang mga pulis tungkol sa nawawalang freezer sa loob ng garahe ni Larry. Nabigyan ulit ang search warrant ang Chula Vista Police Department para naman imbestigahan ang bahay ng chuhin ni Larry na si Ricky Meliete sa San Diego. Nakuha ng mga pulis ang iba't ibang uri ng mga barel at ibang ebidensya na magagamit sa pagkawala ni Maya. Dito din nakita ang nawawalang freezer sa bahay ni Larry. Habang siya kinakausap ng mga investigador, sinabi nito na hindi niya maintindihan kung bakit siya kinikwestiyon ng mga pulis dahil lahat ng baril na pagmamayari niya ay legal at kaya niyang ipakita ang mga dokumento. Ayon sa kanya, and I quote, I am not a violent or dangerous person, and I haven't hurt nor harmed anyone. My wife approved of my gun collection, and I'm not responsible for her disappearance, and I have fully cooperated with the police investigation. It is our continuing prayer that my wife will return home. My wife's family and their attorney have been appearing on the television, uttering statements implying and highly suggesting to the public and the media that I am to be blamed for Maya's disappearance, and I am not a suspect according to the police authorities. But nevertheless, the Chula Vista have searched my home twice. Idinagdag niya na ang mga baril na kanyang pagmamayari ay nakatago sa isang gun safe kung saan hindi maaabot ng kanyang mga anak. Ayon sa kanya, kailangan niyang proteksyonan ang kanyang pamilya dahil sa mga banta na natatanggap mula sa publiko. Nag-focus sa mga pulis sa cellphone pings ni Maya pero dahil sa ongoing pang investigasyon ay hindi nag-release ng anumang impormasyon ng mga pulis sa publiko o kahit sa pamilya ni Maya tungkol sa kanilang findings. Sa cellphone pings naman ni Larry ay walang gaanong impormasyon na nakuha dahil ng araw na nawala si Maya ay iniwan nito ang cellphone sa kanilang bahay. Wala ding nakita ang mga investigador na credit card activity ni Maya. Sa isang interview din, lumutang na ang wallet, credit card at cellphone ni Maya ay nasa loob ng kanilang bahay at hindi ito nawawala. Ang Chula Vista Police Department ay pumunta ulit sa bahay ni Nalari sa pangatlong pagkakataon hawak ang search warrant mula sa judge. Sa pagkakataong ito ay ang nasa bahay ay ang manelari kasama ang tatlong anak ni Namaya. Habang nangyayari ang search ay lumabas ito ng bahay at hinarap ang mga tao sa labas ng kanilang bahay na nag-aabang ng bagong impormasyon. We're waiting for Maya to come home. Huh? Okay? Okay? It's missing now is abandoned okay she abandoned the family. Oh, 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 oh. she knew that family even, I, so, I know her she would have never let done this dito na pinangalanan si Larry bilang person of interest ng mga pulis sa pagkawala ni Maya ang inisyal na missing persons case ay naging criminal case investigation. Sa parehong buwan din, lumutang ang isang litrato ng mga baril na pagmamayari ni Larry at isa sa mga larawan ay makikita na ang isa sa kanyang mga anak na lalaki ay may hawak na baril. Hindi ito nagustuhan ng publiko dahil ito ay salungat sa kanyang inisyal na sinabi na laging nasa gun safe ang mga baril. At habang nangyayari ang mga kaliwat kana na investigasyon, si Larry ay malaya kasama ang kanyang tatlong anak sa kanilang bahay sa Chula Vista. Lumutang sa isang court document na naniniwala si Larry na buhay pa ang kanyang asawa. Nakalagay din sa dokumento na umalis si Maya ng walang pasabi sa kanilang bahay. Ayon sa kanya, noong 2020, dalawang beses na umalis na kanilang bahay si Maya ng walang pasabi sa kanya o sa kanilang mga anak pero bumalik din ito. Ang apat na taong gulang na si Larry Meliete ay dinakip at inaresto sa pagpatay kay Maya. Kahit hindi nakita ng mga pulis ang katawan ni Maya, ay ginamit nila ang batas sa California kung saan pwedeng kasuhan ang isang tao ng salang pagpatay kahit walang katawan na nakita. Ang mga circumstantial evidences na ipinresenta ng mga otoridad ay Una, ang pagkontak ni Maya sa divorce attorney bago siya mawala, isang malakas na motibo para patayin siya ni Larry. Nawala si rin ng labing isang oras noong January 10. Pininiwalaan ng mga investigador na kaya siya nawala ng labing isang oras ay naghahanap siya ng lugar kung saan pwede niyang itapon ang katawan ni Maya. Pangatlo, hindi din ito pumasok sa kanyang trabaho noong January. Salungat sa kanyang unang pahayag na pumasok siya sa trabaho. Pang-apat, gagamitin din nila ang mga pahayag ng mga kapamilya ni Maya. Ayon sa mga ito, sa isa nilang camping trip ay sinabi nito na kung may mangyaring masama sa kanya, ay ang unang tao na dapat tingnan ay si Larry. Dito din sa camping trip niya ay binahagi sa kanyang pamilya na magpa-file siya ng divorce. Nalaman din nila na si Larry ay kumontak ng mangkukulam o spellcaster sa social media bago matapos ang taong 2020. Ayon sa spellcaster na nakuusap ng mga pulis, ang ugali ni Larry ay palala ng palala. Una, ang gusto lang nito ay hilingin sa kanya na huwag siyang iwanan ni Maya pero kalaunan ay hiniling nito na kulamin ang asawa para maaksidente ito upang hindi makaalis sa kanilang bahay. Ayon sa dokumento na nakuha ng mga pulis galing sa spellcaster, isang linggo bago mawala si Maya, hiniling ni Larry and I quote, Can you hex to have her hurt enough that she will have to depend on me and need my help? She's only nice to me when she needs me or is sick. Bukod dito, humiling din ito na baguhin ang nasa puso ni Maya at gawin itong mas in love sa kanya para hindi siya nito hiwalayan. Ayon kay District Attorney Steve, tuwing umaga ay lagi ito nagsasend ng mensahe sa kanyang personal spellcaster. At sa pagdaan ng mga araw, ang mga mensahe ay lalong nagiging desperado. Kalaunan ay humiling ito sa spellcaster na patayin ang kalaguyo ni Maya. Matapos mawala ni Maya ay patuloy pa din ang pagkontak ni Larry sa spellcaster pero sa pagkakataong ito ay gusto nito na mag-focus sa lalaking kalaguyo ng asawa. Gagamitin din nila ang email ni Larry sa kanyang personal spellcaster nung gabi na nawala si Maya. Nakalagay sa email and I quote, I think she wants me to snap and I'm shaking inside ready to snap. Nagsendelit siya ng mensahe dito and I quote, make her realize that we're meant to be with each other. Make her miserable without me. Make her want to sleep on the same bed for all eternity. Kinabukasan, nagsend siya ng email sa spellcaster at sinabi nito na itigil na ang pagkukulam at tanggalin ang kulam sa asawa dahil ibabaling na niya ang kanyang atensyon sa kalaguyo nito. At dahil sa overwhelming na circumstantial evidence, ay gumulong ang kaso laban kay Larry. Pero he pleaded not guilty. Mabigat sa loob ng pamilya ni Maya ang nangyari pero mas nahihirapan pa sila dahil hindi nila mabisita o makita man lang ang tatlong anak ni Maya sa kadahilan na hindi sila pinapayagan ni Larry at ng pamilya nito. Magpahanga ngayon ay hindi pa din nakikita ang katawan ni Maya. Nakalikom ng $50,000 ang pamilya at mga kaibigan ni Maya para mahanap ang katawan nito. Nagkaroon sila ng mga vigil rallies at namimigay sila ng mga flyers to raise more awareness sa nangyari sa kanya. Nadelay ang preliminary hearing sa kaso dahil nilalaban ng kampo ni Larry na hindi nito kaya na humarap sa korte dahil sa matinding depresyon. Kaya ay pinagpaliban ng judge ang preliminary hearing para ma-evaluate ng psychiatrist ang estado ng pag-iisip nito. Ayon sa mga doktor na tumingin kay Larry ay nasa kondisyon ito para humarap sa korte. Nakaset ang jury trial at magaganap ito sa susunod na taon, January 11, 2023. Ito din ang unang pagkakataon na makikita ng publiko ang mga ebidensya na nakalap ng Chula Vista Police Department at FBI sa tatlong search warrant na naganap.